din ako. Ay, meron ka rin? Ano inaabangan? Oh, Kasi sino ito yan? ano may clue lang sa ano. Pero hindi talaga ito nire-review. Ngayon pa lang. Ngayon pala. Oo, very first time. Ayan, our newest brand ambassador for Repsol Automotive Oils, Mr. Frederick Sabnay, Jeep Doctor. Hello. Good afternoon. Good afternoon naman po sa inyo, Mr. Fred. Okay lang bang Fred or Frederick o may Jeep Doctor na lang ang tawag namin sa inyo? Once again, our new brand ambassador for Repsol Oils.